Hello guys uh, and welcome to Sir Rex Tutorials. Ang topic natin for today will be about the derivation ng mga derivatives ng trigonometric functions natin. Okay, sa sine, sa cosine, sa tangent, sa cotangent, sa secant and sa cosecant. Okay, simulan natin sa sine function. Ano ba yung derivative ng sine function? Okay. So, ito guys para sa mga nagsisimula pa lang sa differential calculus, ang derivative ng sin x guys in terms of x equal lang yan sa cosine x. Observe natin i-indicate na in terms of x. Okay, kasi kapag sa ibang variable yan guys. Okay, uh, kung in terms of y, okay, considered mo si x na constant. Okay, so alam naman natin derivative ng constant equal sa 0. So, kailangang indicate kung anong variable, guys, kapag nag kukuha tayo ng derivative. So, let's derive naman. Okay, kung paano nakuha yung derivative ng sin x equal kay cosine x. Okay, so ang function natin na kailangan i-derivative is sin x. Okay, first process, lahat ng x palitan natin ng x plus delta x. Okay, then pag minusin natin yung dalawang function, And divide natin both sides by delta x. Ito kasi yung definition ng, ano natin guys, no? Okay, difference quotient. Okay, ipasok natin parehas sa loob ng limit ni delta x as x approaches to 0, which is the definition lang din ng first derivative natin guys. Okay, si dy dx. In-expand na rin natin guys, si sin x plus delta x. Okay, alam natin sin cos, cosin lang din yan. Okay, So, panaginitong gawin natin, guys, dahil delta x approaches to 0, okay, so, yung cosine ni delta x natin, it will approach to cosine ni 0. Okay, alam naman natin, cosine ni 0 equal lang sa 1. Okay, so, yung buong expression na to, si sine x cosine ni delta x, it will approach also to sine x lang din. Okay, so, pwede natin i-zero out itong sine x cosine delta x, tsaka si negative sine x. Okay? Okay? So, may na lang sa atin is limit ni cosine x times ni sine delta x all over delta x as delta x approaches to 0. Sir, ba natin kinancel out yung sine delta x all over delta x? Kung babalikan natin, guys, yung video about the special limit, ilalagay ko na lang, guys, yung link nun at uh, sa description below. Okay? That limit approaches to When? Okay, so pwede natin i-cancel out na lang yan Dahil guys, ang limit natin pertains to delta x lang Therefore, yung mga function na may x considered as constant Okay, so limit ng constant lagi lang namang equal to constant So dy dx natin, equal lang din sa cosine x So na-prove na natin na yung der derivative ng function na sine x Equal lang din guys sa cosine x Alright, So let's proceed to number 2. What is the derivative of cosine x in terms of x? Okay. So derivative ni cosine x naman, guys. That is negative sine x. Pero bakit ganon yun? Oh, but ganon yung ginagamit natin na formula. Okay. So derive ulit natin. Ang function na kailangan naman natin i derivative is cosine x. Same process. Lahat ng x, papalitan natin na x plus delta x. Okay? After nyan, pag minusin natin yung second line tsaka yung first line. Okay? Then, divide natin by delta x. Tapos, ipasok natin sa loob ng limit as delta x approaches to 0, which is also the definition of dy dx. Kaya may ganito na lang, guys. Expand natin yung cosine ni x plus delta x. Uh, sabi natin kanina sa first derivation, yung cosine ni delta x, it, uh, it will approach to 1 eventually. Okay, so itong cosine x, cosine delta x, minus cosine x, mag-zero out lang yan. Okay, dahil equivalent values lang naman sila. Okay, so may may iwan na naman sa atin na negative sine x times sine ni delta x over delta x. And alam natin, yung nasa bracket, it will approach to 1. Okay? Dahil delta x yung kailangan lang natin guys bigyan ng limit. Therefore, yung function na may x okay is considered as constant. So matitira sa atin dy dx equal lang din kay negative sin x. So dapat knowledgeable lang tayo guys no doon sa uh, sum of angle relation which is ilalagay din natin guys yung description sa description yung link nung sum of angle identities natin. Alright, so third example naman tayo. What is the derivative of tangent x in terms of x? Okay, so ang derivative naman nito is second x squared. Okay, minsan tinasabi rin na second squared x. So ang function natin this time is tangent x. Same process, lahat ng x, palitan natin ng x plus delta x. Next, subtract natin yung second line sa first line. Then, divide natin both sides by delta x. Tapos, ipasok natin both the left and the right equation sa limit as delta x approaches to zero. Okay, which is also the definition of dy dx. Then, expand natin guys yung tangent x plus delta x, that is tangent x plus tangent delta x all over 1 minus tangent x times tangent to delta x lang din. Then, copy lang yung mga values. Then, further simplify natin ito, guys. Yung numerator lang muna simplify natin ng irrational expression doon. So, LCD nyan is 1 minus tangent x, tangent to delta x. Kung isi-simplify natin, may ging ganito lang, guys. Okay? So, medyo masakat sa mata, no? Okay, na tatlo yung line ng fraction natin. So, ang gagawin natin, guys, if we further simplify natin, actually, parang nakamultiply lang dun sa numerator yung 1 over delta x. So, pwede natin i-further simplify yan into this one. Then, di distribute na natin si tangent x dun kanina, guys. Okay? So, pwede natin i-zero out itong dalawang to. Next, si tangent ni delta x, okay, as delta x approaches to 0, mayiging eventually equal lang din yan kay 0. Okay, so tangent ni x times tangent ni 0 equal lang din to guys sa 0. Pwede natin i-zero out to. So, yung ilalim matitira na lang will be delta x. Yung numerator may matitira pa tayo na tangent ni alpha uh, tangent ni delta x plus tangent squared x okay, times tangent ni delta x okay, all over okay, uh, delta x natin guys. Na, next, pwede natin guys i-factor out to. Okay, uh, itong tangent ni delta x. Okay, pwede natin i-factor out yan. Okay, so, pag pinactor out natin yan, may ging tangent na delta x times the quantity 1 plus tangent squared x all over delta x. E eh, di ba yung tangent ni alpha x at tangent ni delta x over delta x as delta x approaches to 0? Ito guys, pag in-over natin yan guys, it will approach to one. So, magka-cancel out lang to mga to. Pwede natin i-cancel out yung mga yan. So, matitara na lang sa atin, guys, sa dy dx natin, equal na lang sa 1, plus tangent squared x, okay, which is also equivalent sa second squared x. Doon lang nakuha yung ganyang value, okay, na ganyang derivative ng tangent x. Next, what is the derivative of cotangent x in terms of x? So, paano naman to? ganito yung gagawin natin, no? Okay, that is also equivalent to negative cosecant squared x. Or cosecant uh, x squared. Okay, no, negative, ah. Eh? Okay, so function natin is cotangent x. Ulit-ulitin lang natin yung process na ginagawa natin kanina. Lahat ng x, palitan natin na x plus delta x. Okay? And then, pag minusin natin yung dalawang function, or pwede mo rin i-simplify yung cotangent x plus delta x as 1 over tangent ni x plus delta x. Saka natin pag minusin yung dalawa. Okay. And further simplify lang natin. Ito, binaliktad lang natin guys. Dahil 1 over no tangent ni x plus delta x. So, parang nireciproka lang din natin yung tangent ni x plus delta x. Kaya naging ganyan. Okay. So, pwede natin guys... Uh, i multiply yung unang term by cotangent x times cotangent delta x all over cotangent x times cotangent delta x so yung right side pwede pang i further simplify to para lahat cotangent guys no kay cotangent x cotangent delta x minus 1 all over cotangent delta x plus cotangent x minus cotangent x saka natin i divide both sides by delta x Okay? So, dinistribute niya lang, guys, yung, okay, uh, cotangent x natin sa kanina. Okay, distribute natin. Saka natin, guys, uh, i-divide both sides by delta x. Okay, so ito, mag zero out lang pag dinistribute na natin yung negative cotangent x doon sa unang line. Okay, so matitira na lang sa atin, guys, will be negative of the quantity 1 plus cotangent squared x. Okay, ayan. Dinivide na natin both sides by delta x. So, ganito yung maging expression. Actually, itong part na to, guys. Itong part na to. Okay, yung delta x times cotangent of delta x. Equivalent lang din yan, guys, kay delta x over tangent ni delta x. Okay, eh, sabi natin delta x over tangent ni delta x as limit nung delta x approaches to 0, it is also equivalent to 1. Okay, so ito, pwede natin i-cancel out. No? Okay, equal lang din yan, guys, kay 1. Okay, next. Itong delta x, guys, mag-approach to 0. Cotangent x is constant. So, ito mag-0 out lang. So, pa natin mawala yan. Okay, therefore, guys, yung denominator natin, equal lang din sa 1 plus 0. Or simply equal lang, guys, sa equal lang din sa 1. Okay? Uh, burahin natin, no? Okay, medyo may karumihan yung dating. Okay? Ayan. And so, pasok natin sa limit as delta x approaches to 0, which is dy dx lang din yan. Okay, sabi natin yung denominator, equal lang sa 1, no? Okay, yung nasa loob ng parenthesis kasi guys, equal lang yan sa cosecant x squared. Kaya, yung first derivative nito equal lang din sa negative ni second x squared. Okay, doon lang nakuha yung formula na yun. Okay? Then, for the fifth one, okay, what is the derivative of second x in terms of x? Okay? Ito, guys, it is equivalent lang sa second x times tangent x. So, paano ba nakuha yan? Okay, let's try. Okay. Okay? Uh, function natin is second x. Same process. Uh, okay, lahat ng x, palitan ng x plus delta x. Uh, yung second is 1 over cosine lang, guys. Okay? Pinag-minus na natin yung dalawang function. Okay? Expand natin. Okay? Uh, then, guys, a further simplify natin to. Okay? Uh, na isang rational expression lang. Okay, so, distribute natin yung second x. Pag dinistribute natin yan, guys. Okay, ang mangyayari, itong second x at cosine x, magka-cancel out lang yan to each other. Okay, and then itong second x times sine x, ang second x mo kasi is 1 over cosine. So, eventually, sine times 1 over cosine is sine over cosine or tangent x lang din. Okay, so ito pwedeng ma-further simplify. 2, 1 minus, dahil na-cancel out na ito, cosine ni delta x na lang, negative to negative, nag-positive, sabi natin, second x times sine x is also tangent x. Ayan. And then, uh, pwede natin, guys, okay, uh, i-divide both sides by delta x. Okay, linisin lang ulit muna natin, guys. No? Uh, ito. Ayan. And then, next, Okay? Ilagay natin yung both uh, left side and right side na equation sa loob ng limit as delta x approaches 0. Okay? So, yan guys, is the definition of derivative lang din. Okay? So, ang pwede natin gawin, uh, ito guys, yung cosine ni delta x, it will approach to 1. Okay, so 1 minus 1, ito mag 0 out lang ito guys. Mawala na yan. Okay, next, cosine ni delta x. Okay, di ba? Equal lang din yan, guys, sa cosine ni 0. Okay, so, ito, guys, mag-0 lang din. Ito, mag-1 lang din. Okay, on the other hand, ito naman, guys, sine ni delta x. Okay, mag a approach to guys, sa 0. okay, so, yung buong expression na ito, mag-zero out lang din. Okay, next. Itong sine ni delta x natin, guys. All over delta x. Okay, di ba mag-approach siya to 1? So, pwede natin i-cancel out na to. Okay, so ano lang matitira sa atin? Matitira na lang will be, okay, uh, tangent x all over cosine x. Eh, yung 1 over cosine x, di ba sabi natin equal yan sa second x. Kaya, ang dy dx natin equal lang din guys kay second x times tangent x. Okay, doon lang nakuha yung expression na yun. Okay, yung derivative na yun. And off, okay, to the last problem. What is the derivative of cosecant x in terms of x? Okay, that is negative cosecant x times cotangent x. Okay, so ganun ulit yung process natin guys. Okay? Alam natin cosecant is 1 over sine. Okay, further simplify natin. Expand natin yung sin x plus delta x. Okay, then gawin natin isang rational expression. Okay, so mayiging 1 minus cosecant x times sin x cosine ni delta x plus cosine x sin delta x. Okay, all over ni sin x cosine ni delta x plus cosine x sin delta x. Okay, distribute natin ito guys. Okay? So, magka-cancel out naman dyan yung cosecant x tsaka sin x. Okay? So, pwede natin further simplify dito into 1 minus cosine delta x minus cotangent x uh, sin delta x. Okay? Ang cosecant x kasi guys, equal yan sa 1 over sin. So, cosine over sin is also cotangent. Okay? Next, divide natin both sides by delta x Okay, uh, barahin lang muna natin yung dumi sa taas Okay, na nagawa natin Okay Ayan, nabara na natin Next Ang gawin natin guys Okay, pasok natin yung both left and right side na equation to limit as delta x approaches 0 Okay, pwede ulit natin na gawin guys Ito, no? Cosine ni 0 mag-approach lang sa 1 Okay, itong dalawa guys, mag zero out lang. Okay, cosine ni 1, uh, cosine ni 0 equal lang din sa 1. To, mag-approach lang sa 1. Cosine, cosine ni cosine ni 0. Ito guys, mag zero. Okay, uh, therefore itong buong expression na to mag zero lang din. Okay, so matitira na lang sa atin ito guys, no? Alam natin sine ni delta x all over delta x as delta x approaches to zero, Okay, equal lang sa 1. So, magka-cancel out lang ta, So, matitara na lang sa atin is negative ni cotangent x all over sin x. Eh, yung 1 over sin, that is cosecant. Kaya, ang derivative ni cosecant x equal lang din kay negative cosecant x times cotangent x. Alright. So, na-derive na natin guys lahat ng derivative ng trigonometric function sine, cosine, tangent, cotangent, second, and cosecant. okay so thank you for watching this video. okay again don't forget to click the like button and subscribe this channel.